Hindi pa tapos ang Philadelphia 76ers. Matapos makuha sina Jaylen Brown at LeBron James, reportedly sasama na rin sa kanila ang two-time NBA champion na si Kentavious Caldwell-Pope. Hindi na superstar pero maaaring nakuha na nga rin nila ang klase ng role player na kailangan ng team para gumana ang kanilang loaded na roster. Ayon sa reports, nagkasundo na si KCP at ang Memphis Grizzlies sa isang buyout at pipirma na nga rin ito ng 1-year, $3.9 million contract sa Philadelphia. Para sa ganung presyo, low risk move ito para sa Sixers. Lalong-lalo kailangan nila yung ganitong type ng role player. Hindi na nila kailangan ng isa pang ball dominant na player. May Tyrese Maxey, Jaylen Brown, LeBron James at Joel Embiid na sila. May VJ Edgecombe pa at Anthony Simons. Sobrang dami ng players na kayang gumawa ng sariling opensa. Kailangan nila yung player naman na makakatulong ng hindi nakikipag-agawan sa touches. At yun mismo ang role neto ni KCP. Kayang bumantay sa dangerous guards ng kalaban, tumakbo sa transition, mag-space ng floor, at maging ready sa kick-out passes nila LeBron, Maxey at Embiid. Hindi mo kailangan gumawa ng maraming plays para sa kanya. Ilalagay mo lang siya sa tamang spot. Tas yun, kailangan niya lang ipasok yung open 3, kumat kapag nawala sa kanya yung attention ng defender, at gawin lang din yung trabaho niya sa depensa. At malaking bagay na sanay na rin siya sa ganitong role. 3 season silang nagkasama ni LeBron sa Lakers at nagkampiyon pa ng 2020. Tapos noong 2023, nagkampiyon ulit si KCP kasama naman si Nikola Jokic ng Denver Nuggets. Kaya proven na talaga na kaya niyang lumaro kasama ang mga superstar na ball dominant. Alam niya hindi niya kailangan umiscore ng 20 points para magkaroon ng impact. Kailangan niya lang gampanan yung trabaho niya kung saan talaga siya magaling. At ngayon sa Philly, big help pa rin ang magiging presence niya ron sa bench. Sa dami ng kanilang stars, most likely magiging 6th to 8th man lang siya sa rotation ng Nick Nurse. Depende sa matchup o game plan nila. Pero sa second unit, halimbawa lang, pwede pagsabayin niyan sina KCP at Anthony Simons. Si Simons ang magiging main scorer at shot creator, habang si KCP naman ang complementary player sa wing at kukuha rin na mas mahirap na defensive assignments. Magandang timpla yun, hindi mo na kailangan ipabantay kay Simons yung best perimeter scorer ng kalaban, pero hindi rin magiging kulang yung offense niyo sa bench dahil siya naman ang pwedeng gumawa ng puntos. Pero hindi naman gaanong isipin niya dahil sa lalim nga ng starting 5 nila, most pa rin ng game may 2-3 starters pa rin sa floor palagi. At babalik nga tayo ron sa ganda ng fit neto ni KCP, saktong complementary player kahit kanino. Whether kay Maxey, Edgecombe, Brown, LeBron, Embiid, sino man kasabay niya walang problema. Kaya sulit na sulit talagang signing to para sa Sixers. Magagamit talaga nito. Malamang siya sa mga pinaka may utilize nilang players sa bench. Wala ka ng talo rito, may championship experience sa 3-and-D guy para sa below 4 million lang na contract. Pero syempre, hindi lang din naman good side ang tatalakayin natin. Alam niyo naman siguro na hindi na rin prime KCP ang nakuha ng Philly. Last season sa Memphis, nag-average lamang siya ng 8 points at hindi kagandahang 31% lang na shooting sa 3. Na isa sana sa mga reasons na kung bakit nasa floor siya. Ang laki ng binagsak ng kanyang accuracy, mula 40% niya ng 3-point shooting sa kanyang stay sa Denver Nuggets. Tapos nakamiss din siya ng 31 games, last season, kasama ang final na 29 games ng Memphis. Kaya valid pa rin yung tanong na kung kaya niya pa bang bumalik sa dati niyang laro, yung kanyang big impact before para sa isang championship caliber na team. We'll see na lang kung magiging reliable pa rin ba siya on both ends. Maitaas niya lang ulit sa respectable level na kanyang 3-point shooting at makalaro ng around 20 minutes na sulit na yun, malaking bagay na kagad para sa $3.9 million contract na. Pero ano man ang actual na performance, on paper, malinaw ang binubuo ngayon nitong Sixers isang contender na team. Kompleto na kanilang best 5, Maxey, VJ, JB, Brown at Embiid. And now, bumubuo naman sila ng maaasahang bench na masasandalan nila hanggang sa playoffs. With again, 2-time NBA champ nga ngayon na si KCP, kanilang bagong addition. At bukod pa sa kanya, tignan natin kung meron pang ibang mga susunod na moves itong Philly sa kanilang limited na lang nagalaw ngayon sa off-season. Morant again attacking. Floater, no. Back to Morant. A KCP 3. Bango! Kentavious Caldwell-Pope ties.